Makibaka. Makita natin kapo yan, mga explorer. Treasure hunter. Andito na yung mga treasure hunter. Ay no, vlogger na rin si ante, vloggerist. Hinahanap namin yung kuweba. May kuweba daw dito. Ang talang tambusay. Dago-uring tanay. Din ba nagtanga tayo ibagbaga-tangad na baka? Din mga takabanda jay. Ha? Okay. Alright guys. Alright mga George, dito na, may kuweba dyan. Why are you vlogging my vlogging? Oh, sa atin yung kasa ba? Kasa atin yun. Ay, yun yung ano? Diba? Diyan o. Ayun o, papasok na sila ng kuweba. Dito lang yan sa barangay Sapa Grande, Burgos, Pangasinan. Adang nagad-nagad ni gaya man. Ayun. Yung mga nagpumunta dati. Pagtama ka matibag gato yan ito. Ito. May iwan ka na dito ate? Ya, aja angot na. Ay bagbagat ang angot na naihamat. Inaamot na. Awan. Naamot pa to.
Net, ang sama ti white lady ta. Nagunod siya. Ha? At apa hindi papasok, Aldred? Ayun na. Kamunod ka ka din. Baka may ano dyan, baka may ano dyan. Pasukin niyo. Hindi na kayo na po? Hindi na kayo na. Pumasok po kayo? Nalaw pa ta. Kasi Bari, ikot. naubusin. Lawan eh. Nalaw pa. Kasadya pa. Naunag na kadayo pa. Ni, naulig sa amin tala. Tadi singat-singat na. Tsura mo mo din. Naka-video. Ang video. Napunod ka. Delikado at inumunag kayo pinagtutunan.